Sindang kaya magsarakat, sinda sa taas. Kami na kami kaya. Kami sarap na eh. Lahat, abot mi pa. Pinis-pinis. Ito pa lang yung nagawa namin. Hindi natapos kasi nga mga kasi nakakulang ang materyales. Inuubos ko na. Salamat Kuya Iking. Mga sinaga, good morning. Ito na pala yung pangbubong ni Nanay at Tatay Nicolas Bakay. Ngayon mga kasinag, papunta na kami doon para buuhin na yung kanilang bahay. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo maya at pupunta na kami doon. Napagod ako mga kasinag pagbuhat ng tinglan. Medyo malala yung pinagkunan namin mga kasinag. Mamaya pagdating doon, bubuhat na naman at gagawa kami ng bahay. Okay lang yung mga kasinag. Alang-alang kay Nanay at kay Tatay. Kaya natin yan. Lalo po daw ito naman. Halimpian mo nga ni sarong pertandayon ko sa Sana lang. exercise. Diretso ko na ita, pero dyan kasi iba. Para tingin isang buhat lang. Para tingin isang buhat lang, wala lang balikan.
Kadakol na pala. Ayun mga kasinag, naihatid ko na yung binuhat natin tiklad. Update ko lang kay Maya ha, balikan ko muna yung iba. Kira na ito, tulo na. Dua. Tulo. May dua pa lang. Kadakol na pala. Ako sa Manila. Hindi masyado. Kuya ang pangalan tapo. Ayo, nga lumapit ko na sulupan. Tukar halaman na pustahan ni. Oh, minsan namin say, Wala kami itong pasulong kalitan. Sana nga niya may kuyana, may edad na. kaya naman ginari nito ta. Bagang harong, paan makahamaan. Nako! Mana paabuton. Atras. Dahil ko na ibagsak. Iyo, lohay lang. Yan. Pag mga darak wala ang tao. Kasi maurag sumirit. Talaga. Dito na yun. Dito rin. Yun na pala, talbumi na. Iyo, lat. Luwas ang puro sa kanin. Awa. May problema po lang. Kasi naman diba, dahil magkaroon sabi ng matik, mabun pa. Dahil man sa pati sa taas ang kuyang tayong kabaan. Grabe lang ko yan. Hindi ko tatang siya ngayon. Yun na. Luwas ang puro kanin. Mga kasinag. Andito na lahat. Kaya na rin sila. Na-video na sila kanina. Mga kasinag, ngayon na po ang pagtayo ng bahay ni nanay at ni tatay. Mga kasinag, maglalambig pala ako sa inyo. Kasama ko pala si Udot TV Motovlog, si Kamandaragat. Ngayon mga kasinag, maglalambing sana ako sa inyo na suportahan nyo naman sana siya. Siya rin mga kasinag ang unang nag-vlog dito kay nanay at kay tatay na tumulong. Puntahan nyo lang po ang kanyang YouTube channel, bisitahin nyo lang. Yun lang po ang lambing ko sa inyo mga kasinag. Suportahan nyo sana ang kanyang YouTube channel kasi nangangarap din siya mga kasinag na mamonetize at makatulong din sa aming barangay at sa mga nangangailangan pa. Yun lang ang hiling ko sa inyo mga kasinag. Suportahan nyo ang kanyang YouTube channel, Udot TV Motovlog. Maraming salamat mga kasinag. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa ginawang pag-promote ni Kasinag sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag. Ayan mga kasinag, suportahan nyo sana ha. Salamat. Ayan shout out din sa lahat ng tumulong sa pamumuno ni Mrs. Maria Elena Romero, ang aming kapitan mga kasinag, at ang mga kagawad. Ayan, mga tanod andito na rin. Salamat sa kanilang tulong. Ayan o. Ayan. Nagpapasalamat ako ng marami sa kanilang mga kasinag, sa kanilang tulong talaga. Ayan ang napakaganda dito sa aming barangay mga kasinag. Pura sa may tutulungan, talagang nagbabayanihan. Kaya nagpapasalamat ako sa kanilang kabaitan. Salamat ng marami. Ayan mga kasinag, sinusukatan na. Naitayo naman yung mga halingi. Sinusukatan na para maikabit natin yung kahabaan mga kasinag. Yung masakat. Ito sa ano di rotasyon tong darakol. Dakula da. Tabab. Dahil pala dito natin inano. Kaya atras nyo, atras kaya. Alay dyan. Nahugot baga, nahugot. Ayan, tanggal. Ayan, atras. Abante. Abante. Tungtungan. Ribot ng tungtungan ng iPad, mahulog dyan ang mga strukan. Pato na lang muna. Sabi tanggal mo. Oo, doon ka. Pagkain, may nga ang buhay mo. Mahulog kayo. Ba't makapayo eh? Yan. Parang malambot. Ayan.
Duwang ka na nagsakat doon. Puro. Hindi, may ano yan, may sukat yan, 140. Di ba gusto mo sa Ang tinog, ang langkaw. Oo. 140 kagayon nilang kayo naman dati. Alas. Ay, na tumigo. Uy na. Ano si Lapis? Yun na yan o. Suno. Dahil panta 140 langkaw. Painot na pa ako, tayo paliwas. Hindi, ila. Tas mo pa raw. Grabe na. Parehas man. Dahil man ano, dahil man api ang kaya. Grabe na 140. Tama lang yan? Kuya Bagaw, yung baga niya 140 garo. Tama yan, 140. Yan lang. 140 talaga sa ikagawad. 140 garo. Yeah. Okay na, okay na yan. O yun yan. Parehas na. 140 man duman. Ano yung pagpako ka ng kapangiti. Ayaw daw mag-aray kang kasyo. Hindi kundi kang pamalaglag. Kantang ko na sa nakam. Asa kong pangaturugan. Sige pa, dikit pa. Dikit pa po. Yan, yun na yan. O sige. Okay na? O sige. Wala yung ka na. Tuloy ka sa lambre ka po. Kulang kayong pagsinig. Kaya ka ang madumi na ang bilibo. May battery kang extra. Di nga, para pahali-haliun. 12% na lang ang Ayaw, kwen para mo. hali-hali. Ay, 11 na lang. Okay na yan. Okay na Pako yan. ko na yung saligi. Saligi na, boys, haligi. Yan. Sindang kayo magsarakat, sinda sa taas. Kami na kami kaya. Sarap na eh. Lahat, naman, abot mi pa. Pinis-pinis. Yan. Ibang martilyo. Mana ba ka? Eh, pag ironta, pwede nig yun. Ano, magabato ng pantahaw. Ayan mga kasinag, ayan pala yung nagagawa namin. Kinulang kasi yung mga kahoy mga kasinag. Kukuha pa kasi ang nakabitan yung kabaak pa lang eh. Itong kabila hindi pa. Ilang piraso lang yung kahoy din oh. Doon mga kasinag oh. Kulang na. Dahil pasarakam ang pakasumpay. Yan lang. Ini sa baba mapantang piling ilaglig sa baba na ni. Aray, sa bilugon. Yan na po isa ginawa natin din sa kabila na ito. Oh, Sayang ka doon. masaysayan duman. Ano alas na mga Saysayan. Hindi man kukulang bir na ni. Sa ano? Sa baba. Sa baba. Pagkod, ano, studying. Hindi na ano. Sa battery. Buktak na gano'n sa isa. Ni-set lang tayo doon oh. Duman. Sa balon dito. Sige ka lang ka. Bagayin nga lang hari gininda. Maray pa. Dahil po sa Manila rin sa Ay, mga sigarilyo, mapara. rayo. Magayon mo pala Isa bay. Pagkadumihan mo ng pako. Bagay lo taday ka nag-ayon sa amateur, magayon pala ang boses mo. Oh, Pagkada yung shooting pa din. yun na Simita na sa nalak. Kung kaya, pagtangaan ka sa imong natukawan ng isa-isa itong sa taas. Ay mga kasinag, kararating lang namin. Umuwi kaya may sa bahay, sa Diak. Ngayon, pagdating namin, ito na yung nagawa nila oh. Ayan oh. Nagbubong na, tapos ito nakabitan na rin ng ano, yan oh, yung sahig. Ayan. Oh, di ba? Oh, malapit na mga kasinag. Kunting kembot-kembot na lang. Mga sinag, malapit na.
Inuna lang dun mga kasinag sa kabila. Tapos yung bubong niya, doon rin lang na inuna muna dun. At kasi hindi masasakto yung bubong niya mga kasinag, kulang din yung pawid. Ayan na. Yeah. Tirada na yung silo ko na so. Pagkumayo sila bate. Ayan mga kasinag. Di ba? Ang ganda ng mga kasinag, mabuo lang yan. Mas maganda ng tingnan yan kisa dito. Tingnan yung mga kasinag yung dating tinitirahan ni nanay at ni tatay. Kumpara dito sa ngayon, malaki ito mga kasinag kisa dyan. Ang gagawin pala dito mga kasinag, 2 kwarto nito. Kasi yung isang anak niyang babae, dito rin po titira para may kasamahin si nanay at si tatay. Kasi dun sa titirhan daw ng anak na babae, hindi yata maayos ang kanyang kalagayan dun. Kaya dito na po titira para may kasamahin si nanay at si tatay. Kaya po pala napakuha nitong taso. Kaya nagang hiro-hiro pa. Diba? Iyo po. Tukal, saan mo na Maria pala? Tukal si Paco. Pagkatanga ni pagkabig na raot. Matigas. Pura nga, katurubat. Mga kasinag, hindi kayang tapusin ng isang araw. Balikan lang natin sa masusunod pang araw, bukas or susunod na araw. Hindi kayang tapusin ito kasi kulang ang materialis mga kasinag. Mga sinag, magandang hapon. Ito na. Ito pa lang yung nagawa namin. Hindi natapos kasi nga mga kasinag, kulang ang materialis. Sa mga susunod na lang na araw mga kasinag. Bukas pa lang mga kasinag, babalik ako dito para bubungan ko yan. Tapos sila mga kasinag, baka mga Friday na kasi kukumpletuhin muna namin mga kasinag ang materialis. Para matapos na ito mga kasinag at makapaglipat na rin si nanay at si tatay. Ito pala mga kasinag. Mga kasinag, suportahan nyo pala si Kamandaragat, Udot TV Motovlog. Bisitahin nyo ang kanyang channel. Tinulungan niya rin dati mga kasinag si nanay at si tatay na i-vlog na rin niya. Bisitahin nyo lang kanyang channel. Ayun mga kasinag, at sa mga kasamahan ko, maraming salamat sa inyo. Sa pamumuno ni Mrs. Maria Elena Romero, ang aming kapitan mga kasinag. Ayan, salamat. Bukas na lang mga kasinag, update ko kayo. Okay na yun. Madaan lang kayo dito. Sige. Sa mga nag-sponsor pala, maraming salamat mga kasinag. Sa susunod na araw ko lang mga kasinag ipapakita sa inyo ang computation. Lahat ng nagastos natin. Kasi hindi pa namin na-compute mga kasinag sa susunod na araw na lang update ko kayo. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.